Hey. And then clay pot. Oh, Hey. this is the clay pot. Yeah. Oh, so many. Sa maliit na kusinang ito, kaya raw nilang magluto ng 40 clay pots ng sabay-sabay. Meron tayo ditong rice. Abang Itong ganyan. rice na ito, binabad na ito sa cold water for 7 minutes para lumambot na siya. Yon ang sikreto. Ilalagay ngayon natin dito. Okay. Okay, right. And now, lalagyan ngayon natin ito ng mainit na tubig. Okay. Boiling water for 7 minutes. Stop Okay. sa sobrang Yeah, cover. yeah. Okay. 2 minutes and Okay. 2 minutes. Okay. 5 minutes. Hindi pwedeng sumobra sa oras ang pagluluto dahil iluluto pa ulit ito sa ihawan para makuha ang crunchy texture ng kanin o pagkatutong nito sa ilalim. Dito sa restaurant na to. Oh my gosh! Okay, oh my gosh! Be careful, be careful. Okay. Be careful. Nako, nagpapapak Yeah. na. Yeah. Okay. Very good, Tapos? very good. Kanin pa lang yan pero mabusisi na ang paghahanda. Kapag na half-cook na ang kanin, lalagyan na ito ng toppings na igat o eel at karne ng baboy. Ito raw ang isa sa kanilang best sellers.